Good day sa inyo lahat mga kaksel. Ang gagawin po natin ngayon sa araw na ito ay motor na nabaha sa UN Avenue. Ito po ang nangyari sa kanya. Ipakikita ko po sa inyo kung paano natin ginawa ang motor na flooded. Specification sentence power 6.7 kilowatts, 8,00 RPM max torque 8.5 Nm 6. Loob engine type 4-stroke, 1-cylinder, Suzuki, 2-valve Vibor X-stroke. 51.0 mm x 55.2 engine displacement 113 cc fuel system. Fuel injection cooling system Mercury starting gallet, kick ignition system to transmit. TYP CVT. Suspension front telescopic coil spring, oil damped. Suspension rear swing arm type coil spring, oil damped. Tire size front 80/90 14M, C40P tubeless tire size rear 90/90 14M, C46P tubeless. Brakes front disc brakes, rear drum fuel tank capacity 3.6 L. Overall length 1.890 Mavero with 6.75 Mavero height 1.045. Wheelbase 1 to 6 round, road clearance 150 mm, CURB mass 93 kgsE, AT height 740 mm. Anong gagawin dito? Bobombay ng ano? Hindi. Paano mo ng ano? Crudo rin. Oo. Ayun, patagas. Pinatagas mo na ba yan? Let's screw. Sukat na konti oh. Hindi na ito lilinisan. Malinis eh. Ano yung tubig? Kasi tubig mo lang yun. Paano yung ma-acid? Goma rito. Goma na. Maliit na goma dito. Hindi ba natin natanggal yan? Di ba yan ang pinunod natin? Oo, pero may goma yan. Tingnan mo dyan sa ano mo baka sumama.
ba ito ikot? Revolution. Bigyan mo muna laman. Bigyan mo laman. Ito madali kasi may panghangin. Start to. Langis ba yun? May langis na. Oo, meron. Lagyan mo na lang. Oo. Sakto lang ko sa ano. Para tanggal na konti yung fruit na itilagay natin. Malalaman natin. Oo. Okay. Kaya mo, hindi mo na gana yan. Gana lang yan pagka ito. Kaya nakapili. Meron pa rin pre. Ilagyan mo ng langis. Langis. Langis na nga yan eh. Ha? Langis yan. Sige pa, isa pa langis. Ay, wala na. Malinaw na oh. Malinaw na. Hindi, malinaw na oh. Sige, patuloyin muna natin. Wala, pinaikot na na. Iikot lang. Ay, wala na. Malinis na rin. Linisin na lang. Linisin na lang.
di kalangsingan yan. Pag ano, pag tatakbo siya, ganun mo. Ang tagal. Ang hirap pa mo niya kasi pigilan. Oo, Pigilan. parang ligid. Tapos ano, kailangan para mapatakbo siya ng pabigil. Pag hindi ko pinumba, parang ano eh. Hindi ka lang mamatayan. Maganit. Makabakan. Oo. Pag ano, talagang malakas talagang yun nakakadaan ng pare. Kalaw, wala din pala. Ay, ito ako. Ano? Puro na. Dapat inayin mo yung ano langis, tanga. Ha? Sinama ka. Sinama. Bakit hindi sasama? Wala na, may halo na yun. May halo pa yun. Pwede na yun, tapo na yun. Yung pangalawa nga, yung malalim na sa may. Kaya triyati ko, Robinson, malalim na rin. Ano, notice ako eh, ayaw na sa akin. Talagang halos ayaw na humatak. Ginagawa ko, hindi ko nagalang ako. Mamaya, gawin natin ng ano. Walang tira. Mamaya yan. Hindi ko kung balik lang. Balik. Meron pa naman. Ito ang lawak ng hawakan dito. So, ano lang sa akin? Talagang tinulog. Dapat dito, Castro. Kaya, tapuan. Ito pare, ilagay mo halo. Uy, nakasara na ba yun? Wala na, kanina pa nakatatlong double check na nga ako. Isang linggo, change oil muli ito. Para maganda yung ano talaga. Bila mo ng tapuan. What? Ang bango nun eh. Oo. Magandang klase yun. Saka subok na yun. Itong mga bago, hindi natin alam to kung saan galing tong langis na to. Ginatakan lang yan eh. Galing China. Pare, oh. Ayun, ito, gear oil. Paano pinasok lahat yan? Eh, pahamba pre, malalim. Lumubog eh. Sa breather yan pre, tumataan. Sa breather yan. Doon sa may Lahat yan may breather. filter. Tapos nakatabiyahin lang, hindi niyahin na lang. Pagka na anuhan niya lahat, kapantay.
ano, kulang pa nga eh. Ayun na, sakto. Kasi, pag 90 ml. Ulat nga ako ba? Siya lang ilalagay natin eh. Sakto lang eh. Hindi, isa lang. 1.5? Hindi, dito ba? Isa lang to. Isa lang yan. 1.2 lang yan eh. Eh, level niya sakto. Level nga yan, yung level niya yun eh. Pag umapaw. Dalawa rin. Buti ka mo na. Ano, kapan? Oo, pero Oo. pag pinaandar mo yan, ay bulak yan. Malaki yung gagastusin niya dyan. Malaki. Papalit siya ng ano, crankshaft. Balok sa tingin yung ano eh. Connecting rod eh. Crankshaft.